Good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indo Gabo sa nagantabay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasio P. Munyal na daw ning Martes, petsa 8 kang bulan ning Abril 2025. Kumusta po kamo mga tugang? Sana katatapos lang nindong mangudto. Arog ko, katatapos ko lang po mangudto. At sana ang sa indong napangudtuhan bakong mga nega. Mga nega-nega, ano? O sana pag nag-ulay-ulay ka mo, mas magayong baga ang sa indong ulam ay hindi si nega. Yung mga nega remarks o negative ano ito, experiences sa indong mga trabaho o sa indong mga pag-iriba-iba, mga nega. Difícil mga tugang kasi ang ulam mo mapait na nga na ano ito na ampalaya pagkatapos mapait pa pinag-urulayan nindo may data ano di ka mabubusog stressful lang ano yan kaya alam mo pagdating sa pagkarakanan mas maganda para urulay kan mga negative na ano yan, mga negative stories na yan, mga hali sa trabahong iyan. So sabi nga, lawas bagay mga tugang kaya, pagkatapos kang halimbawa lunchtime, iwalat na nindo sa mga negative, mga sa trabaho, pagdating sa kakanan, ang pag-orlayan, so pigkakakan, may masiram ini ko yan masiram ini. Ang pinag-urulay mo ko sa pigkakakan, kundi sa mga negative na pagkain. Mga sabihin tang mga mapapait na na gulay. Mapapait hindi lang gulay, mapapait na buhay. Ay, grabe. Baga sa Ramir, kumusta Ramir? Kumusta ka diyan sa tuya? Si Ramir yung diyan. Dapat bakun mapait, mapait na nga. Mas okay lang magkain ng mapait na gulay. Huwag lang yung mapait na buhay. Yan ang problema Pinag-urulayin, mapapait na pangyayari sa buhay. Alam mo, totoo naman na sa tuya bagang buhay talaga, yaw na iyan. Kaya mas magayon na pagdating sa pagkarakanan, pag nagkakarakan, huwag kang magbukas ng anumang na negative na experience o negative na nangyari sa imo sa buhay. Pero paano ang Father? Pag oras na, wasisi ang masasabihan ko. Kaya nga din ang problema, nagpapakamatay na lang kasi walang masabihan, Father, o sinasarili nilang lahat. Pwede naman, pero pagkatapos kang pagkakan, siguro pagpunta ka na lang doon sa isang amiga mo, asama mo na merienda na lang itong nega. Yan ang problema kasi minsan talaga, Hindi talaga mabubusog kung may okay lang kung ang mapait na gulay, okay yun. Kasi gamot pa nga yung mapait na gulay. Pero tungkol sa mapait na buhay, dipisil. Kaya mapait ang buhay. Ano yung mapait na buhay? Mga karanasan sa opisina, kung paano ka ginito, paano ka pinahirapan, yung mga negative na nga na yan. Anyway, maray tayo kita ng programang Maray na Hapon, tabakong mapait ang sa tuwing pag-urulayan. Ang sa tuwing pag-urulayan, sumarahay, ikakarahay, bako sa mga mapapait sa buhay. Amen? Ay, nako, mapapait sa pangyayari sa buhay. Yun, makumano talaga. Pero, anong gigibukon mo, Father, sa mga mapapait na pangyayari sa buhay? Ano bang magandang gawin natin? Tanungin nga natin si si AI. Ano ba AI ang gagawin mo sa mapapait na buhay? How do you tatanungin natin si AI. How do you handle yung mga negative emotions sa buhay o negative energy. Okay? Yun, sabi ni AI, handling negative energy involves multifaceted approach, focusing on the internal and external factors daw. Ayun. Pero magayon na sinabi din ni AI,
internal strategies, dapat magkaroon ka ng regular practice, helps you become more aware of your thoughts and emotions. Yun. Tama na nga naman, di ba? Allowing you to identify and manage negative energy before it overwhelms you. Okay? Maganda yung deep breathing, exercise. Kaya nga, halimbawa, kasubagong aga, sa opisina ninyo, naka-experience kayo ng ganito. So, magkaroon ka mo ng deep breathing exercise. Ikaw, Ramir, maghangos ka muna. Kapag di ka makahangos, tingnan mo yung mga nagagadan. So, mga nagagadan, di na nakakahangos. Yun. Kaya, maganda yun. Practice mindfulness and meditation. Yan. Saka sabi nga dito, self-compassion, treat yourself with kindness and understanding. Yun na nga niya. Halimbawa, pag ikaw pikurihan ka kan makairiba mo, pikurihan ka kan makairiba mo, urihan mo pa sa diri mo, kawawa na talaga sa diri mo. Hayaan mo na, inurihan ka na, pero dahil mo pag-urihan ang sa diri mo. Yun, ang tabi naman. Yan ang problema sa tuya. And sa pig-urihan ka na nga ni, o pag-urihan ka kan makairiba mo, pagkatapos urihan mo pa sa diri mo. Sa'yo ka naman duman, di ma-suicide na lang ako, father? Ma-suicide na lang ako? Wala naman dumadikes naman sa kuya, di ba? Ay, iyan bang talagang tamang gawin? Mag-suicide? Magpakamatay na lang ako, father? Total, kapag napakamatay ko, wala na. At least wala na ako. Wala na silang iinsultuhin, wala na silang iinisin, wala na sila, father, uurihan, wala na, kasi patay na ako. Ganun ba yon? Yun. Hindi po. Practice self-compassion. Mga tugang. Kaya maganda yan sa pag nagkakarakang kita, huwag niyong mapait na, pwedeng kumain ng mapait na gulay, pero huwag naman yung mapait na buhay. Yan. So, acknowledge your feelings without judgment and focus on self-care. Yan. Maganda yung pagkasabi nga ni positive self-talk. Alam mo, sabihin mo yung positive self-talk, maganda po ito Replace negative thoughts with positive affirmations. Kaya maganda sasabihin mo sa tao, mahal pa rin ako ng Diyos sa kabila ng aking pagkukulang at pagkasala, mahal pa rin ako ng Diyos. Yun. Kasi alam mo mga tugang, ang problema digdi sa mundong iniho, talagang yun na nga minsan maano kita sa mga mga regulasyon, pero wala tayo gaanong yung tinatawag na relasyon, kung paano natin pagandahin para yun ang satuyang mga relasyon. Yung baga. Kaya yung challenge negative self-beliefs, and replace those with constructive ones. Yung mga tinatawag natin positive self-talk. Yan, okay? Kasi si Jesus, mga tugang, dahil man siya ligtas, dahil man mga siya exempted sa mga bagay na yan, na si Jesus nga nag-giwa na ng karahayan, pagkatapos ininsulto pa, pagkatapos gusto pa nga ng gadanon. Ginanon nga baga si Jesus. Kaya anyway, importante mga tugang, dahil ka makalingaw, may Diyos po, may Diyos. At lahat po mamamatay. Lahat po mamamatay. Yung mga nag-uuri sa imo, mamamatay din yan. Magagadan din yan At lahat lilipas. Ang kagandahan dito sa mundong ito, everything is temporary. Dito sa mundong ini, wala naman talagang permanente. Tingnan mo sa politika, may permanente bang magkasama? Hindi. Pag hindi na sila nagkasuyon, nagkaayon, o sige, hiwalay na tayo. Ibang partido naman. Digdi ba sa Pilipinas, ang daming partido. Dati nung panahon, nung aki-aki pa ako, duwa silang partido digdi. Nationalista, saka liberal. Kaya pagdating sa eleksyon, malalaman lang natin, duwa lang. Parang puti o itom. Arong salangkaan kaya itong panahon. Pero ngunyan, grabe na baga. Pag di kita nagkaoro yun, di ba, mabugtak man ako sa rong partido. Yan ang problema sa atin ngayon. And at the same time, maganda po
practice emotional regulation techniques. Ano, Father, yung emotional regulation techniques? Alam mo, we're all emotional beings. Ano? So, let us learn the techniques to manage intense emotions. Ano? Mahalaga po yan, ano? Just as yung mga ibang ani talaga nagjo-journal sinda. Maganda yon. Or engaging in activities that you enjoy. Okay? Yan, maganda yan eh. Kaya sa panahon na kita nadidipisilan, maganda po yan. Pero alam mo din, maganda niya na aramunta ano yung mga triggering points sa buhay. Ano, identify some trigger points. So yung tinatawag na ano bang sitwasyon yan? So what situations or people tend to trigger negative emotions? Aramuntabi yan. Yung maganda yan, okay? So anyway, remember, importante po mga tugang na i-manage na iyan. Ano? Tanda natin, mamamanage po natin yan. Be patient with yourself and celebrate your progress along the way. Yan na may mahalaga. Okay? So anyway, yan po ang patara-tara lang ni Father Boots pagkat mahalaga po na pagkatapos kitang mangudto, ang pangudtuhan ta, sana bako mamapait na buhay. Kundi, miski nga ni mapait na gulay, okay lang po yan. Huwag lang yung mapait na buhay. Kaya mag-ugma-ugma man kita giraray. Iyo, yan importante kasi talaga, hindi naman natin kontrolado lahat ang mga bagay-bagay. At hindi rin natin kontrolado ang tao. Ano, minsan may mga tao kasi gusto nila kontrolan nila gabos. Yan ang problema, control freak. Ano, yung kontrolan na gabos talaga, ano mang gusto mangyari, kontrolado, sinda. Oo, yan ang problema minsan. May mga taong arog talagaan. Kaya mag-ingat po kita, ano? Kung hilingon ta, ang gusto kang kagurangnan, magkaigwa kita ning marhay na buhay. Yan naman talaga eh. Marhay ang buhay. Kaya sana kung bako manghay ang sa indong buhay, kasubagong hapon, kasubagong aga, o miski hapon, ayan, gibuntang marhay ang sa indong buhay. Ano? Ang nakakapagpagayong ka sa tuyang buhay ay ang paghurop-hurop ngani. Sabi nga ni, ang magayon ini, ang pagbabasa kang banal na salita ng Diyos, ang Biblia, ano? Ang tataramon ng kagurangnan. Yan sa mga tugang yan na pwede tang panghawakan. Yun, tataramon ng kagurangnan. Kasi ang tataramon ng tao, talaga ano yan eh, ano ba gani? Pangpaluya, ano? Pampaluya, pero kung tataramon ng kagurangnan, nakapagpapakusog. Kaya sabi nga sa panahon yan ng Jubilee of Hope, nakita tao magtao ng pag-asa sa lambang saro. Ano? Magtao kita ng pag-asa sa lambang saro. Kaya mga Kristiyano, kita mga Katoliko, dapat magigitang kasangkapan na makapag-asa ang mga tao. May sinasabi, may maaasahan kita. Ano? Ito baga sa Romans chapter 5 verse 5 na maganda ito sinasabi ni Santo Papa, hope does not disappoint. Na hindi ka bibiguin ng paglaom. Hindi ka bibiguin ng pag-asa. Kasi ang pag-asa, ang tunay na kahulugan ng pag-asa, mga tugang yan, may katiyakan. Tiyak yun. Sigurado yun. Kasi ang Diyos yun eh. Okay? So yan mga tugang napaka-importante sa buhay. Ano? So anyway, sana nag-i-enjoy ka mo mga tugang. Ngunya na hapon, pwede po ka mo magduman sa indong Facebook. Ano? Sa Facebook, bagatabi nindo, hanapon nindo sa DCGB News Online. Pagkatapos doon sa DCGB News Online, ini mga tugang, may comment na kani, may like ka mo, mag-like, pagkatapos i-share. At nagpapasalamat po nga niya ako niyan. Okay? Bakit? Hindi, dito, kahapon ito yata Wala pa ako. Bakit? Bakit hindi ako nakakita sa DCGB News Online? Hindi ba tayo ngayon, naka-live? Wala tayong live sa DCGB News Online. Wala akong makita eh. Okay, wala po. Wala akong makita, sandali. Wala akong makita.
Bakit nakalagay dito January 31, 2024 pa ito? Bakit ganito? O sandali, bakit ganito ang ating ano? Wala akong makita. Ano ba ang nangyari dito? Oh, ano ba ang sandali? Wala oh. Ano bang gawin ko nito? Patayin ko muna ang cellphone kong ito? Wala eh. But anyway, mga tugang, sino ba nandiyan sa IT natin sa stasyon? Sapagkat si Father Boots po, mga tugang, yaon digyan sa kwarto ko, ano? At wala ako sa estasyon kan DCGB. At ito po ang pumapasok sa akin dito ngayon eh. January 31, 2024. Ito po, 24, bakit? Hindi, ano bang nangyari dito sa ating Facebook? Okay. I-off ko na siguro muna ang aking mga cellphone. Parang sa ganun na tayo po. Anyway, mag-commercial muna tayo. Ang oras tayo ngunyan, 17 minutes after 1 o'clock. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi OP. At ito po, bakit ganito na aking ngayon, Facebook? Hindi, ano ba itong mangyari dito? Bakit? Wala akong makitang buwapasok sa akin dito yung DCGB News Online, pero January 31, 2024 pa. Bakit ganon? Nirefresh ko na. Bakit wala? Anyway, sige. Anyway, for the meantime, hindi ko kayo mababasa ang inyong mga message sa DCGB News Online sapagkat hindi ko po makuha eh. Ano ba ito dito? Ayan, wala pa. Wala akong makita. Bakit ganon? Sandali. Ba't wala Bakit ganito ang aking bakit mali? Hindi ako wala. Wala akong, hindi ko, saan ba ito? Wala, sorry. Wala tayong makita sa DCGB News Online. Okay. Sandali po. At tinitingnan ko kasi wala akong monitor din dito. So, yon mga tugang, ano ba ang nangyari dito? Nirefresh ko na nga eh. Bakit ganyan? Wala Hanggang ngayon, yung pa rin. Bakit ganon? Bumabalik yung wala pa rin. January 31, 2024 po ang Maray na Hapon na bumabalik dito. Hindi ko alam. Okay, ano ba ito? So, mga tugang, sorry for the delay. Kasi hindi ko po talaga makita. Ano ba yan? Wala. Anyway, sige. Patuloy pa dagos kita. Wala ko, hindi ko makita sa Facebook ang Maray na Hapon. Hindi ko po makita Ano ba dito? Sandali. Wala ako makita rin. Sandali pa. Dito sa Facebook.
Okay. Wala eh. Ano ba ito? Dito sa aking iPhone, wala akong makita. Inop ko na nga ito. Nirepress ko na, inop ko na nga yung cellphone ko eh. Wala. Bakit dito sa, dito? Ito, meron dito. Mabuti pa dito sa sa smartphone, okay. Pero sa iPhone, wala eh. Wala ko makita. Okay, may nakita na ako dito sa smartphone ko. Mabuti pa yung Oppo kaysa dito sa iPhone. Itong iPhone bumabalik doon sa 2024 pa eh. Okay? So, gusto ko pong batiin si Kel Noah Son. God bless Father, watching from Doha, Qatar. And of course, si Jim Bass, watching from Cairo, Egypt. Okay, thank you very much. Sa Qatar ngunyan, anong oras na siguro? Ahead tayo ng mga ahead tayo ng mga 5 or 6 hours. Ganun din sa Egypt, sa Cairo, 5 hours. Okay. So, ano mga katugang, padagos kita giraray sa tuyang pag-urulayan ngunyan na hapon. At asa tuyang pag-urulayan mga tugang ngunyan na aldaw ning Martes, manunugod po iniho sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 8, talata 21 hanggang 30, kung saan mga tugang sa tuya na paggurup-hurupon, magagay na niya petsa 8 kan bulan ning Abril. Ini po ang sinasabi. Sinabi niyang muli sa kanila, aalis ako at hanapin ninyo ako, at sa inyong kasalanan kayo mamamatay. Kung saan ako pupunta, hindi kayo makakaparoon. Kaya sinabi ng mga Hudyo, magpapakamatay kaya siya, kaya niya sinasabing kung saan ako papunta, hindi kayo makakaparoon. Tingnan mo, akala ng mga Hudyo magpapakamatay si Kristo. At sinabi ni Jesus sa kanila, taga-ibaba kayo, taga-itaas naman ako. Taga-mundong ito kayo, hindi ako taga-mundong ito. Kaya sinasabi ko sa inyo na sa inyong mga kasalanan, kayo ay mamamatay. Sa inyong mga kasalanan, nga kayo mamamatay kung hindi kayo maniniwalang ako siya. At sinabi nila sa kanya, sino ka ba? Sinabi naman sa kanila ni Jesus, ba't pa kayo ako mangungusap sa inyo? Marami akong masasabi at mahuhukuman tungkol sa inyo. Totoo nga, ang nagpadala sa akin at ang narinig ko mula sa kanya ang mga ito at sinasabi ko sa mundo. Hindi nila maintindihan na ang Ama ang tinutukoy niya. At sinabi ni Jesus, kapag itinaas ninyo ang anak ng tao, maiintindihan ninyo ako. Siya at wala akong ginawa sa ganang sarili ko, kundi ayon sa iniaral sa akin ng Ama. Ang mga ito ang aking sinasabi. Kasama ko ang mga nagpadala sa akin at hindi niya ako iniwanang mag-iisa, pagkat lagi kong ginagawa ang kalugod-lugod sa kanya. Habang sinasabi ito ni Jesus, marami ang nanalig sa kanya. So napakagandang itong huling talata ang ating pagbigyan ng pansin. Ano sinabi? Habang sinasabi ito ni Jesus, marami ang nanalig sa kanya. Yun, maraming nanalig sa kanya. Although, yung mga Eskriba at Pariseo na ayaw talagang manalig kay Jesus, at sila nga ang nagsasabi, bakit kayo maniniwala sa taong yan? Di ba? Kaya nung linggo napakaganda rin na di ba sinabi dito na bakit kayo maniniwala sa taong yan? Yun talagang ayaw nilang paniwalaan si Jesus. So sabi nga dito, napapagod ka na ba yung paglalakbay sa buhay? Yan, parang kanina pinag-usapan natin, yung mga mapapait na buhay o mapapait na gulay. Natanda natin, mas masarap ang mapait na gulay kaysa mapait na buhay. Yan. Napapagod ka na ba sa iyong paglalakbay sa buhay?
Para bang paikot-ikot at paulit-ulit na lang ang mga isyu at problemang iyong pinagdadaanan? Yan ang tanong, ano? Yan minsan tanong sa atin, ano? At yun na nga mga tugang. Doon sa pagbasa, sa unang pagbasa, makikita rin natin doon na napapagod na sa kanilang paglalakbay ang ilan mga Israelita. Tandaan po natin na nang sila ay inilabas ni Moises sa Egypt, itong mga taong ito ay nagrereklamo. Ano? Nagrereklamo talaga, reklamo ng reklamo. Kaya tingnan ninyo, ang ginawa ng Diyos, inutusan si Moses. Sabi kasi ng mga Israelita, bakit mo kami inilabas mula sa Ehipto para mamatay sa disyerto? Nagreklamo sila, walang tinapay ni tubig dito at sawang-sawa na sila sa mana at sa kanilang kinakain. At mula noon, nagpadala si Yahweh ng ahas. At yun nga, tinuklaw ang mga yun at yung maraming na Israelitang namatay. So yun, at sabi nga ni Mo, nagkasala kami sa pagsasalita laban kay Yahweh at sa inyo. Ipakiusap mo kay Yahweh na alisin sa amin ang mga ahas. O tingnan, binigyan sila ng ahas. At dito naman, sabi ni Yahweh kay Moses, gumawa ka ng isang ahas na apoy-apuyan at ilagay sa isang poste. O ito na parang revolto ito eh. Tingnan niyo sa unang pagbasa sa lumang tipan talaga, hindi naman pinagbabawal yung mga revolto, hindi ba? O dito, gumawa ka ng isang ahas na apoy-apuyan at ilagay ang mamumuhay, ang sino mang matuklaw ng ahas at tumingin dito, mabubuhay. Kaya gumawa si Moses. At ito po ang nangyari. Gumawa si Moises ng isang ahas na tanso at inilagay iyon sa isang poste. At tumingin sa ahas na tanso ang sino mang natuklaw ng mga ahas at sila po ay nabuhay. Yan, napakaganda po So makikita natin dito na napagod na yung mga Israelita, nagsawa na sila sa mga pagkain na yon, nagreklamo na nga sa Diyos. Kaya nagpadala ang Diyos ng ahas, ng apoy-apoyan upang tuklawin sila at marahil upang turuan ng leksyon. Tingnan mo natakot ang mga Israelita at pinagsisihan nila ang kanilang mga kasalanan. At dahil dito, inutusan ng Diyos si Moises na maglagay ng ahas ng tanso sa isang tikin, at sino mang tumingin, gagaling. Yun. Ito po ay masasabi natin simbolo ng kaligtasan. Parang yung krus, ang ahas na tanda ng kaparusahan dahil sa kanilang kasalanan ay naging tanda din ng kaligtasan at kagalingan. O ganon din po ang krus ni Kristo, hindi ba? So alam mo, nalalapit na po naman ang mahal na araw. Next week ay Semana Santa na mga tugang. At makikita kung paano ang krus na pinagkuna ng mga kriminal at makasalanan ay pagpapakuan kay Jesus. Pero ang krus, mga kaibigan, ay naging simbolo ng kasalanan at naging simbolo din ng kaligtasan at kagalingan. Okay? So ang tanong po mga tugang ay ito nga napapagal ka na ba sa iyong paglalakbay sa buhay? Yan. Kanina pinag-usapan natin, mapapait na buhay. Napapagal ka na ba? Kaya sabi nga, sa halip na magreklamo mga kaibigan, mahalaga na lang ay huminga at magpahinga sa Diyos. Kaya sa panahon ito, mahalaga yung mga retreat. Maganda po yun. Upang sa halip na maging dahilan ang paglayo sa Diyos, ang iyong krus ay maging daan sa kabanalan at kaligtasan. Okay, napakahalaga po mga kaibigan yan. Na tayo po ay, sabi nga, yung krus na yan ay nagiging simbolo sa atin ng kaligtasan. Kaya hindi pwedeng alisin Tingnan mo, bakit hanggang sa ngayon,
iba yung cross sa crucifix. Ang crucifix mga tugang, nandun pa si Jesus. Bakit tayo mga Katoliko, hindi cross, kundi crucifix? Hindi ba nabuhay na si Jesus nga? Bakit ganon? Bakit ganon? Bakit ganon na hanggang ngayon, tingnan mo, sa Katolikong simbahan, mayroon pa rin tayong krus. Yan ang doon. Pagpapagiramdam sa mga tugang yan na, talaga si Jesus ay nagbibigay sa atin, ito po, pagiramdam po yan na hanggat sa ngayon, si Jesus pa rin ay nakikiisa sa atin, sa ating mga kahirapan. Kailangan po yan. Pati na yung babalik si Padre Butch pagkatapos kang kang sa tuyang pagiramdam, ang oras sabi ngayon 31 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Malay na Hapon at gusto ko pong batiin si Eva Ligaspi. Sabi niya, pa-shout out po. Bakit madam? Pa-shout out po, madam. Kanino ba ito? Sa akin pa ito? Itong kasi pumapasok dito, pumasok pa rin sa kasi. Okay. So yun. Anyway mga tugang, nakuha ko na rin pero ang tagal na pumapasok kasi January 31, 2024 yung Facebook sa DCGB News Online. Yun. But anyway, dito sa iPhone 'yon. Pero dito sa Oppo, okay. So anyway, mga tugang padagos kita giraray, pinag-uurulayan nga ni kasi bago mga tugang talagang yung mga reklamo talaga, hindi mo maalis ang reklamo. Nandiyan talaga ang reklamo.
Pero yun nga nagreklamo naman. Ikaw, Padre Boss, reklamo ka man? Ano? Malit na bagay? Reklamo ka na naman. Yan ang problema. Ano para reklamo kita? Kaya ito nga itong mga Hudyo, kaya itong sinanaduman sa nagreklamo. Ayan. Yung nga ngunya miskan nagreklamo sinda di ba? Yung sabi ni Jesus sa mga Pariseo, ako'y yayaon, hanapin ninyo, ngunit mamamatay kayo sa inyong mga kasalanan. Iyan naman importante talaga. Mamatay tayo sa ating mga kasalanan. Ano ibig sabihin mamatay tayo sa ating mga kasalanan? Ang buot sabihin ng mga tugang, pag tayo mamatay sa kasalanan, pagsisiyan natin ang ating mga kasalanan. Yan naman talaga mahalaga doon pagsisisi sa ating mga kasalanan. At sabi nga hindi kayo makakapunta sa parurunan ko. Siguro nga, hindi sila makakapunta dito kasi unang-una, hindi naman sila naniniwala. Kaya hindi sila makakapunta doon sa pupunta ni Jesus kasi si Jesus pupunta sa langit. Pagkatapos ito mga ito, hindi makakapunta kasi nga, reklamo ng reklamo. Yung sinabi ni Kristo ito. At sabi tuloy ng mga Hudyo, magpapakamatay kayang taong yan? Sinasabi, hindi kayo makakapunta sa parurunan ko. Kaya, sinabi naman talaga ni Jesus, maliwanag. Hindi ba? Kayo ay taga-ibaba. Taga-ibaba. Ako'y taga-taas. So, dito pinakikita sa atin ni Kristo na talagang iba siya. Kaya may mga taga-sanlibutan ito, ako'y hindi taga-sanlibutan. At dito maliwanag na ang lahat na ginagawa ni Jesus ay dala ang gawa niya dahil sa gawa ay yung iniutos sa kanya, yung pinapagawa sa kanya ng Diyos, yan ang kanyang ginagawa. Kaya sabi nga ni Kristo kasama ko ang nagsugo sa akin. Yan, hindi ba? So dito pinakikita naman nila na pinakikita ni Jesus na si Jesus at ang Diyos Ama ay isa. Hindi niya ako iniwanan. O si Jesus, ang Diyos Ama, hindi talaga nang iiwan. So napakaganda po ito. Bilang mga Kristiyano, mahalaga po itong salita ni Kristo na pwede nating gamitin din sa ating mga sarili. Kasama ko ang nagsugo sa akin, hindi niya ako iniwanan o iniiwanan. Okay? Sapagkat, sapagkat, lagi kong ginagawa ang nakakalugod sa Kanya. Yan. Yan napakaganda mga kaibigan niya na paalaala sa atin. Sa tindi ng hirap at pasakit na dinaanan ni Jesus, niyakap din niya ang karanasan, naging ma-abandon na nga siya, di ba? Maiwang mag-isa at maisang tabi, pero natiling buo ang kanyang loob. Bakit? Ito po kasi ang pinangawakan lagi ni Jesus sa buhay. Kasama ko ang nagsugo sa akin. Sino yon? Ang Diyos Ama. Hindi niya ako iniiwanan. So napakaganda po ito. Paniwala na sapagat lagi kong ginagawa ang nakakalugod sa Kanya. So yan ang hapot ni sa mga tugang. Nakita ba mga Kristiyano, mga Katoliko, ang hapot, ginigibot kaya ang kagustuhan ng Diyos? Yung kagustuhan ng tao lang o kagustuhan ko lang. Yan. Yan. Pero sabi nga kahit na si Jesus inabandona, iniwanan ng mga tao, na kahit naisantabi siya, hindi siya nanatiling mahina ang loob, kundi buo ang kanyang loob. Bakit? Buong-buo ang kanyang pagtubod sa Diyos. Yan ang importante. Pag may pagtubod kita sa Diyos, nakulaon talagang tamang iyan mga tugang. May pagtubod kita sa Diyos. Pag dahil kitang pagtubod sa Diyos, talagang maluyan sa tuyang buot. Kaya sabi ko nga kasi bago sa inyo mga tugang na minsan kita nakakaranas ng mga
mga sakit sa buhay, dapat palakasin natin ang ating loob. Si Jesus hindi siya naging natinag kahit sa kabila-kabilang mga paninira at pagsubok na ginawa ng mga taong ayaw sa kanya, lamang Hudyo. Kasabay ang nakaambang panganib sa kanyang buhay. Bakit nga ba? Ang tanong ini, bakit nga ba? Paano nga ba niya nilampasan ang mabibigat na pasanin yung mga problema sa buhay? Dahil po sa pagtiwala sa Diyos. Yun. Alam mo, importante yan eh. Pagtubod sa Diyos, naramdaman ko lugod si Mama kay itong panahon. Buhay pa kayo si Mama. Ang sinasabi sa kuya ni Mama, pirmi ang pakusugon ang pagtubod. Tadaay ka pababayaan ng Diyos. Yan po yung mga totoo naman talaga. Kaya nga minsan ang nangyari sa tuya, dahil paniwalang-paniwala tayo sa kakayahan ng tao kaysa sa paniwala sa kakayahan ng Diyos, so nasisira tayo. Nasisiraan tayo ng buot. Laluya sa kuyang buot. Kaya si Jesus, napakaganda eh. Nanatiling buo ang kanyang loob. Bakit nanatiling buo ang kanyang loob? Buong buo talaga. Sa kabila ng mga sabi ko nga kanina eh, na talagang mabigat na pasanin sa kanyang buhay. Mabibigat na pasanin, pero nalampasan niya yan. Dahil saan? Sa pagtubod sa Diyos. Okay? Sabi nga, hindi siya natinag kahit na kabi-kabilang ang paninira at pagsubok na ginagawa ng mga taong ayaw sa kanya. Kaya hindi siya talaga natinag dahil nga mayroon siyang pagtubod. Ay, hindi ako pababayaan ng Diyos. Okay? Alam mo, ngayon na Kwaresma, magayon pag nilay-nilayan, na tayo ay mahal ng Diyos. Yun. Kaya nga sabi nga, mga mahal na araw, at diyan sa mahal na araw na yan, talagang yun, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Yan. Kaya yan ang dapat natin palaging palagi natin na isipin, na hindi tayo pababayaan ng Diyos. Ang Diyos ay laging kasama-sama natin. Yan. So yan ang nagbigay lakas loob kay Jesus eh. Nagbigay sa kabila na nga ito mga pare, seyo, yung mga eskriba, yung mga religious leaders na nagpahirap sa kanya, Dapat nga mga religious leaders na yun, dapat dahil sila sabi nga naniniwala daw sa Diyos at sumusunod sa katugunan sa law ni Moses, dapat nga sila ay dapat sumunod at kilalanin na si Jesus. Pero hindi Dahil saan? Sa yabang. Alam mo problema, pag pumasok kasi ang kayabangan, talagang wala talaga. Yan problema sa atin, Pag pumasok na si kayabangan sa buhay ng isang tao, wala na yan, wala nang sasantuin yan, wala nang jujusin yan. Kundi ang Diyos siya sa diri na lamang. Kaya matugang sa mga tugang tang nahirapan sa panahon ito, wag lang tayong mawala ng tiwala sa Diyos. Tandaan po natin si Jesus sa kabila ng taong mga taga-ayaw sa kanya, hindi siya natinag sa kabi-kabilang mga paninira at pagsubok, kundi talagang umasa lagi siya sa Diyos. Okay. Anyway, babalik rin si Padre Woods pagkatapos ng mga pagirundom. Ang oras tabi ko niyan, 44 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Sa Ginebra
Sobra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Kids Panalo promo na. Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Okay, panagos po kita giraray sa programang Marina Hapon with Father Butch Bombase OP. Gusto ko pong batiin si Jeric Batas. Okay, Jeric, thank you very much. And of course, si Ace Miliano. Tama-tama sa panahon, Father. Totoo yun, ano? Talagang sa panahong ito na sa tuyang ginigirumdum ang mga pagpapakasakit kay Jesus, ano, yun, sa tuyang sa tuyang ginigirumdum nga ni, tama-tama iniho na huwag tayong panghinaan ng loob sa kabila ng mga bagay-bagay. Sabi ko kanina sa pagsimula pala, pagpuon pa lang kang sa tuyang programa, yung mga mapait na gulay, okay po yun. Kasi ang mapait na gulay ay nakakatabang po yan sa katawan, ano, kasi sa diabetes. Pero yung mapait na buhay, nakakatulong din po. Mapait na buhay, nakakatulong. Ano? Nakakatulong kasi pag mapait na buhay, siguro nga yun ang paraan din na tayo ay lalong lumapit sa Diyos. Ano? So, pwede po siguro yun, mapait na buhay, pero basta tayo kumapit, sa Diyos ay kumapit. Yun, napalagi yan. Sa Diyos po tayo ay kumapit, kahit na ang buhay ay mapait. Yun, meron baga? may tugma. Kahit na po ang buhay ay mapait, sa Diyos lang po tayo ay kumapit at lumapit. Yan, di ba? At sabi ko kanina, si Jesus mga tugang, grabe dito na kahit na siya ay sinisiraan, ano, at sinusubukan ng mga religious leaders, mga pari pa naman yun pari, nung panahon, yung mga pari, mga religious leaders, siniraan si Jesus, siguro dahil sa kanilang insecurity. Alam mo, sabi ko nga, pag pumasok na po kasi si kayabangan sa buhay ng tao, talagang masisira ang lahat. Ano? Talagang mapapahamak talaga ang lahat. Ano? Yan ang importante dyan pag nilay-nilayan natin. Alam mo, may taglay na aral at mismong karanasan natin, matinding lakas ng loob ang nararamdaman natin kapag may mga taong nagmamahal at naniniwala sa ating kakayahan. Okay? Totoo yan Sabi ko nga noong retreat doon sa mga madre doon sa Akpil, sa pagdating sa religious life, totoo yun tayo lalong lumalakas. Pag may mga tao, may mga kasama tayo sa kumbento na nagmamahal at naniniwala sa ating kakayahan, tayo rin ay nagiging productive. Nagiging tayong productive. Pero kung sa kumbento ng mga madre, kumbento ng mga pare, ay wala tayong tinatawag na nararamdaman na pagmamahal at paniniwala sa ating kakayahan, para bang minamaliit ka, ay hindi ka nagiging productive. Yan. Kaya maganda po ito sa panahong ito, sa ating mga komunidad, sa ating mga relasyon sa bawat isa. Mahalagay po ito. Matinding lakas ng loob ang nararamdaman natin kapag may taong nagmamahal at naniniwala sa ating mga kakayanan. Di ba? Ako po, matagal na ako sa radyo.
dahil nung panahon si Father Sunny Ramirez, sa kasilade Father Larry Parao, nung patay, may the rest in peace, patay na po sila, ay naniwala sa aking kakayahan. Sabi niya, Butch, sige, kaya mo yan, kaya mo yan. O yun, alam mo, lumakas ang loob ko. Alam mo, yun naman talaga ang kailangan sa buhay natin. May mga tao lang na nagpapalakas ng loob. Ang tanong ko sa inyo mga tugang, sino ba nagpapalakas ng loob sa iyo ngayon? Ano, sino ba? May kapatid ka ba na nagpapalakas ng loob sa iyo? O bakit yung kapatid mo ang nagpapahina ng loob sa iyo? Kasi minamalit ka na, iniinsulto ka na, nilalait ka pa, sinisiraan ka pa. Masyado naman nega. Ano? Mapait masyado. Ano? Kaya alam mo, napakaganda ito. Sa hamon sa Kwaresmang ito, si Jesus po, sa kabila ng nangyari sa kanya na mapait talaga ang naramdaman niya dahil sabi ko nga, siniraan siya, minalit siya, ininsulto siya, pinatay pa nga siya, pero ito po, ang nagbigay lakas loob sa kanya ay ang Ama, ang Diyos Ama. Naramdaman niya sapagat ang nagmamahal at naniniwala sa kanyang kakayahan. O yun, ang Diyos Ama naniwala kay Jesus, sa kanyang kakayahan. Napakahalaga po ito sa buhay natin, Sana po, alam mo, panahong ito ng Pilgrims of Hope, Sana po tayo ay, sana tayo maging kasangkapan. Sabi ko nga nung retreat, how can we become a beacon or source of hope to other people in our community? Yun. Mahalaga po yan. Palakasin natin ang loob ng bawat isa kaysa tayo maging kasangkapan sa pangpapahina ng loob. Kaya nga, alam mo ngayon mga kapatid, marami nagpapakamatay. Marami nagpapakamatay tuloy ngayon eh. Mga bata, mga estudyante, minsan mga matatanda nagpapakamatay. Anong dahilan? Walang nagmamahal sa akin, Father eh. Yun. Hindi magandang relasyon. Kaya kung pagaganda natin ang relasyon ng mga bawat Kristiyano, sa bawat Kristiyano, sa bawat magkakapatid, bawat pamilya, o bawat komunidad, magandang relasyon, siguro walang gaanong nasasaktan, tayo ay talagang lalakas ang loob. Kasi nga, may mga maniniwala sa iyo. Ito pong kailangan natin ngayon. Itong hamon sa atin ngayon. Okay? Naharap tayo sa hamon ng buhay kapag buo ang ating loob dahil kumikilos tayo mula sa sentro ng pagmamahal. Totoo naman yung mga tugang eh. Pag tayo ay talagang mahal, may mga taong naniniwala sa iyong kakayahan, may naniniwala sa iyo, lumalakas ang loob mo eh. Pero halimbawa ay, iniinsulto ka, pinanghinaan ka ng loob, ay humihina din ang loob mo. Yun. Kaya sana po tayo ay maging kasangkapan. Kasangkapan. Kaya kayo nakikinig ngayon, sana tayo maging kasangkapan ng pagpapalakas loob sa ating kapwa. Hindi tayo ang mga nagiging dahilan ng kalungkutan, hindi tayo nagiging dahilan ng pagkamatay ng isang tao dahil sa iniinsulto natin. Lalo sa mga estudyante, may tinatawag na bully. Binubuli. Kawawa. Yung tahimik na mabait, hindi ka inaano, sinisiraan mo, binubuli mo. Yun. Kaya nakakalungkot lang. Tanda natin, ganon din si Jesus. Pero kahit may taong pinagmumulan nito sa buhay ni Jesus, ang mahal na ina, kaugnay naman ito ng kamalayang minamahal at pinagpahalagan siya ng Diyos Ama. Yan ang mahalaga. Tandaan po natin, ang Diyos Ama ay nagpapahalaga sa atin. Tandaan mo, ito po ay magandang, sabi nga ni Kristo na naramdaman lagi. Sa tindi ng hirap at pasakit na dinana ni Jesus, nandun lagi. Ang buo ang kanyang loob. Bakit? Palaging inaasahan niya na mahal siya ng Diyos Ama. Kaya naranasan din ni Jesus
ang manatiling sinasabi konektado sa Ama. Ano? Hindi lang kapag maayos ang lahat, kundi pati rin sa panahon ng paggutom niya doon sa disyerto, pagkauhaw, pagkasiphayo. Ano? Matibay ang paniniwala ni Jesus sa presensya ng Ama. At sa mga panlabas na pangyari, pati na rin sa kanyang kalooban. Kaya yan po yung napakahalaga sa buhay natin. Kaya patuloy tayo, mga kaibigan, maniwala. Sabi nga, manampalataya at magmahal, hindi lamang kapag maayos ang lahat. Kasi minsan, madaling magmahal, di ba? Madaling, sabi nga, manampalataya pag maayos ang lahat. Pero pag nakakaranas tayo ng mga insulto, paghihirap, nandun ang pagsubok. Kaya mula sa karanasan ng pagmamahal ng Diyos, manalig tayo at sambitin natin ito. Dinggin mo poon ang aking dalangin. Lingapin mo ako sa aking pagdaing. Yan naman talaga eh. Lord always listens to our cry. Okay, tandaan po natin, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Napakaganda po yun. Napakagandang experience ng mga tugang na sa kabila ng lahat, nandyan ang Diyos, hindi nagpapabaya, kundi ang Diyos palaging nagpapahalaga sa atin. Paano pinapahalagan tayo ng Diyos? Kasi kasama-sama natin ang Diyos. Gusto kong batiin si Loretta Vista Baron at saka si Pontacania Dennis. Says, sasama ako, iniwan mo na ako, saan ba yun? may nag-message po sa atin dito sa DCGB News Online. Okay? Says, sasama ako, iniwan mo ako, Yan, iniwan mo. So, walang iwanan. Sa buhay Kristiyano, walang iwanan. Walang dapat tayo ay, sabi nga, magtulungan. Walang iwanan. Okay? So anyway, mga tugang, ito po muli ang inyong kaibigan. Nagpapasalamat po ako sa ating technical. Nandiyan po si si Ramir Tanay, at kay Nico Martinez sa ating production, IT production. At ito po ginay si Father Boots Bombasi OP sa programang Maray na Hapon na nagpapagirumdum giraray sa inyong mga tugang na hindi tayo pababayaan ng Diyos. Para sabi nga, magtubod sa nakita pirmi sa iya, dahil kita pababayaan ng Diyos. Amen? Okay, sana po nakapagtao ko sa inyo ng inspirasyon, informasyon lalong-lalo na kita ay palaging mahal ng Diyos. Okay? Anyway, see you tomorrow. Bukas po, by the way, bukas ako'y nag-record na kasi ako po pupunta sa Tigaon dahil ako po ay makikipaglibing sa aking pinsan. Okay? So thank you very much po. God bless everyone and see you again tomorrow.